you will be only as successful as you are if you determine who you are and what God desire for each and every one of us. Kaya po maraming bigo dahil tumutulad lang sa nakita sa tao. Discover what God designed you to be at doon ko po magiging matibay mawawala ang mga sakit mawawala ang mga pagrereklamo sa ating labi because for those who love God and is called according to his purpose all things work together for good there will be no complaints there will be no strife there will be no arguments because you will keep and remain silent and quiet Because there is a strength in quietness by accepting that God is in control of everything. There are lots of vacancies for greatness. And God is going through and through around the earth looking for someone whose heart is pure and faithful to Him. It's not about Uh, our history it's not about our resume it's all about Jesus and if anyone will respond to his call then he, he will use you in a great way when was the last time that you can remember that you do something new that you have never done before kailan yung huling pagkakataon na gumawa ka ng isang bagong magandang gawain na iyong natatandaan. At ang pangalawang tanong, kailan yung unang pagkakataon, kauna-una pagkakataon sa iyong buhay na gumawa ka ng mabuti na hindi mo pa nagawa sa buo mong buhay. We have to do something new every day that will redound to His glory. Laging tandaan mo po, ang mga anak ng Diyos, ang pinakatampok pong kayamanan, hindi po ang pera. It's not achievements. Higher than money, higher, higher than all riches, is peace of mind. And it is only Jesus who can give us peace of mind. Yes, kahit tayo kapos, sa panahong tayo kapos, hindi tayo aburido. At sa panahong tayo nagkakasakit, hindi tayo aburido. Because we believe that He who started the good work in us, He is the very one who will see it into completion. Healing follows believing. Ang kagalingan po ay kasunod ng pananampalataya. At ang pananampalataya po ay lubusang pagtitiwala sa kanya that he is the greatest healer not one of the healer he is the greatest he is the only one he is the greatest physician as the word of god said so when you stand on the word of god remember this that the bible does not contain the word of god the bible in itself is the word of god amen ang biblia po ang salita ng Diyos. Hindi ang salita ng Diyos ay nasa Biblia, kundi ang salita ng Diyos ay ang Biblia. And none of us shall live on bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. As you always partake the word of God, I assure you that your destiny is glorious and victorious. Pag naalala ko ang panalangin ni David, na ang aking si, anak na si Solomon ay laging manalangin sa iyo na nakataas ang mga bisig at laging mauhaw sa iyo na katulad ng tigang na lupa. Wow! At ang sabi ng Panginoon, Blessed are those who hunger and thirst for righteousness and they shall be filled. Ating diinan yung huling bahagi nung ako nasa Texas na naatato ako sa pag-awit nito isang pusong tapat na sa iyo'y nagmamahal. Ay Tagalog kong inawit eh. So awitin po natin ito, napakaganda po nito. Kapag puso mo'y tapat sa iyong asawa, sa iyong trabaho. Yun po ang ating pag-ibayuhin na tayo magkaroon ng isang pusong tapat. After 1997, sa isang conference sa Canada, hindi na nawala sa akin ang awiting ito since then until now. Mula nung awitin ko ito. So awitin natin at mula sa araw na ito, February 17, that you will never be the same again. Na hindi ka na sa kalagayan mo ngayon, mananalig kang ikaw ay iaangat ng Diyos. So, ikaw po ay buong puso awitin mo ito. Ito ay isang pagtatalaga ng buhay. And that was 1997. At mula noon, itinalaga ko ang aking buhay ng kakaiba kaysa nung pagtatalaga ko noong 1977 at 79. At 87. Laging tandaan mo po, there will be a renewal of bow Time and time again. Walisin mo ang kadiliman sa aking paligid. Amen. Alisin mo ang mga ipa sa aking pagkatao at ito'y iyong sunugin. Arayaan mong magliyab ang iyong kapangyarihan para ikay aking parangalan. Amen. So napakaganda po ng Diyos dahil siya po ang gumagawa para ikaw at ako ay mag-alab sa Kanya. At hindi pwedeng hindi ka mag-alab sa Kanya dahil dadalhin ka sa isang katayuan, no retreat, no surrender, but you will look up above and say, suku na po ako, Panginoon. Hindi na po ako tatakbo pa palayo sa iyo. So this is the time to decide once and for all, as we have decided again and again, the once and for all. But make is this one time once and for all. Heto po ako, Panginoon. Kung saan mo ako ibig gamitin, gamitin mo po ako, Panginoon. Ganyan lang po ang greatness. Nagpapagamit ka ng hustuhan at lubos sa Diyos. Alam mo ang kagandahan ng Diyos? Hindi siya katulad ng tao na ang inuusap ay yung mga kasalanan. Sabi nga ni David, kung ako ay trinato mo sa aking kasama at kasalanan, hindi ako tatagal sa iyo. Salamat at trinato mo ako sa iyong biyaya at kabutihang loob. So we are accepted in the beloved. Tanggap tayo kahit na ano ang ating nagdaan. So ngayon isuko mo ang iyong buhay. Sige po, personal na kausapin mo siya at sabihin mo, heto ako, gamitin mo ako sa iyong plano at disenyo. So here I am, Lord, I surrender everything to You. And I am giving You the right and the freedom to use me in Your plan and use me in, on what You have decided me to be. Sa'yo po ang lahat ng papuri, lahat ng parangal at luwalhati sa pangalan ni Jesus. Alam, bawat isa ay nagsabi ng Amen. Amen. Ang Diyos po ay napakabuti. Kaya nga po, makikita natin, kahit tayo tumanda, hindi tayo maghihirap. Alam niyo kung bakit? Sa Psalms 72 verse 7, Psalm 72 verse 7, In his day shall the righteous flourish. Sa kanyang mga araw, Eto po, kahit mabuhay tayong 120 years dito sa ibabaw ng lupa kung niloob ng Diyos, pero tiyakin mo that you are righteous. Mabuhay ka na isang matwid. So, dito, paano tayo magiging matwid? Dahil ba sa paggawa ng mabuti, that will be the result of righteousness. Yung paggawa po ng mabuti ay bunga ng katwiran. Pero ang isa pong matuwid ay hindi dahil maganda ang kanyang ugali at maganda ang kanyang ginagawa. Ang isa pong matuwid ay yung tinanggap si Yesu Kristo na kanyang personal na tagapagligtas period. Righteousness is by believing and receiving Jesus Christ. If you have Jesus Christ, then you have the righteousness of God. And then, righteous living follows after Righteousness. So in his day shall the righteous flourish. Who are the righteous people who think rightly? Who believe the truths? Who speak nothing but the truths? Those are righteous who do what are rights. At ang sabi po dito yung flourish, yun po ang ibig sabihin ay magiging napakaunlad, napakasagana ng buhay. An abundance of peace so long as the moon endureth. At masaganang kapayapaan hanggat ang buwan ay buwan. Nakalimot na po bang magpakita ang buwan sa natatandaan ninyo na uh, panahon sa iyong buhay? Hindi ba nagpakita ang buwan uh, doon sa nagdaang mga taon ng ating buhay? Laging nagpapakita eh. Meron ngang half moon, ano po, may quarter at I was may full moon at inawit uh, inaawit pa yung mga pagbabago ng buwan. At ang sabi nga ni Matt Monroe, it's not the full moon that that uh, ano sabi niya? That attracts him. But it is the nearness of one whom he loved. So, in this day shall the righteous flourish in abundance of peace so long as the moon endureth. So, ito po'y isang pagtiyak ni David. At dito makikita natin ano ang gawain ng isang matwid. Sa Psalms 112, atin munang bigyan ng background kung paano ang matwid ay mananagana sa ibabaw ng lupa sa mang panig ng mundo. Sa so Psalms 112 verse 1, Praise ye the Lord. Blessed is the man that feareth the Lord, that delighted greatly in His commandments. So, yun pong mga may takot sa Panginoon ay pinagpala. At yun pong mga may takot sa Panginoon ay nagpakaligaya niya so walang katulad ang kanyang kaligayahan sa mga utos ng Panginoon. Kaya ito'y makikita sa ating buhay. At ano ang magiging katibayan ng isang may takot sa Panginoon at isang maligaya, walang katulad ng kaligayahan niya sa pagsunod sa mga utos ng Panginoon? Ano ang magiging katibayan? Verse 2. Ito ang katibayan, his seed shall be mighty upon earth. So yung kanyang mga anak, kapag ang tatay at nanay ay may takot sa Panginoon at maligaya sa salita ng Diyos, ang kanilang mga anak ay magiging makapangyarihan sa ibabaw ng lupa. And then, hindi po sa panahon lang ng anak, kaya colon, the generation of the upright shall be blessed. The spirit of boldness is one of the sign of God's approval. Noong ang mga lagad ay pinagbawalang ipangaral ang pangalan ng Panginoong Heso Kristo, sila ay nagsama-sama at kapit-bisig na sila ay dumalangin sa Diyos. At sila ay dininig ng Diyos at uh, sila ay binigyan ng kapuspusan ng katapangan. At sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ako ay naniniwala na sa pagpapatuloy, tayo ay magaroon ng isang gusali na doon natin gagawin ang revival. Isang proyekto na ito ay nangangailangan ng napakalaking halaga. Pero sa Diyos, higit siyang mas malaki kaysa anumang pinakamalaking halaga. So I will challenge everyone to pray to be one with me in this wonderful project so that ang lahat ng ating gawain, lahat ng kailangan na uh, television, studio, and everything, ay naroon na, and then ang prayer force natin ay naroon na sa isang gusali na magkasama-sama ang lahat ng gawain na lalong magpapalakas sa ating television ministry. At ako ay naniniwala na ito ay kinalulugdan ng Diyos. At ako'y dadalangin Pray to God on what amount that you are going to partner with me concerning this project. And I believe that God's project, God has a budget. Kaya ako naniniwala na ang inyong pagsunod ay pagsama sa kalooban ng Diyos. O aking Ama, dalangin ko, pagpalain mo bigyan ng karunungan ng bawat isa upang maitayo ang isang sariling gusali ng ministeryong ito na na ang lahat ng kailangan para sa lalong pagpapaunlad at pagpapalawak ng gawain sa radyo at telebisyon. Pagpalain mo sila at lalong pasaganain sa sandali ng kanilang pagtanggap na maging kasali dito sa proyektong ito. Pagpalain mo sila ng todong-todo. At hayaan mong ang kapayapaan ang mag-ingat sa kanilang puso at katahimikan sa kanilang isipan at kanilang mapagtanto at maunawa na ito ay buhat sa iyong puso na aking ipinahayag ng aking bibig at labi. Pagpalain mo sila sa makapangyarihang pangalan ni Jesus as they start giving in partnership with this group future building project. Mapagpala po ang banal at dakila mong pangalan sa kanilang buhay in Jesus Christ's name. Ang atin pong text line, ang atin pong uh, email address at ang atin pong Facebook account inyo pong gamitin for our communication together so that we can pray agreeing with one another. God bless you in Jesus Christ's name. One generation, my generation the next generation is my children. The third generation will be the children of my children. And then the fourth generation, yung mga anak ng apo. His seed shall be... So ito po'y patuloy. So yun pong pagpapala ng Diyos ay patuloy. That God will use mightily our children because we, parents, are righteous in the sight of God. His seed shall be mighty upon earth, the generation of the upright shall be blessed. Ang pagunlad unlad po ng pamilya ay simple lang po. Kailangan mag-asawa ay maalam sa Diyos at kung hindi man maalam at halimbawa naghiwalay, yung isa'y magpatuloy. Kung ayaw ng isa, magpatuloy yung naiwan na magpakaalam sa Diyos. At kapag ika'y hiniwalayan ng iyong asawa, huwag kang maririndi, magpuri ka sa Diyos habang wala ang asawa mo at umalis si Jesus ang iyong asawa. May maganda pa kaya at may mahusay pa kaya nga asawa sa ibabaw ng sang sinukob? Ang Panginoong Jesus. In the absence of the husband, then Jesus will be the husband. Abay, matindi po ang inyong mga anak. Huwag mong titingnan sapagkat ang sabi ng Ezekiel kung sino nagkasala siya ang parurusahan. Hindi parurusahan ng anak ng tatay na nagkasala. Ang parusay sa tatay, hindi sa anak. Amen? His seed shall be mighty upon earth. The generation of the upright shall be blessed. At ang sabi sa verse 3, ito po ang katibayang isa pa. Wealth, And riches shall be in his house, and his righteousness endureth forever. Wealth is for generation to come. It shall continue. Riches can be consumed. Kaya sabi, liquid gas, Nagagastos po yung riches. Pero hindi po ang wealth. Ito po'y po tuloy-tuloy. At laging tandaan mo po, wealth is not about money. Wealth is about our personal relationship with God. So when you fear God, then God will give you wisdom. If you continue on asking for understanding, He will give you understanding. Kaya kailangan iyong pigilan ng iyong bibig. Sabihin mo sa iyong katabi. Habang ako'y nagbubulay, sa ko, Panginoon, ano po ang mensahe mo ngayong araw na ito? Every day I am asking a particular message from God. At ang sabi niya, the 28 of the 15th, So kung titingnan mo po, makata, parang makata ang banal na Espiritu. Sa ano po ang ibig sabihin na the 28th of the 15th? At ang sabi niya, so ano po yung the 28th of the 15th? Ang ibig po sabihin ay merong 15 at doon ay merong 28 At ang sabi niya, tingnan mo sa uh, Proverbs 15.28. So dito makikita po natin, ang matalinong tao, yayaman talaga, the heart of the righteous is study yet to answer. Ang isang simple, uh, simple uh, translation, the heart of the righteous, uh, carefully, with his heart, study what he will going to speak. Laging tandaan mo po, pag nasa isipan natin, hindi tayo nagkakasala, kahit magmura ka sa iyong isipan, pero ha, pag iyo pong sinalita na yon, we are accountable. Pag sinabi mo, pangit ka. Kung hindi mo siya matanggap na gwapo o maganda, sarilinin mo na lang. Pero huwag kang magpapatuloy na ay ganun ang isipan dahil ang Diyos ay nagsusuri ng ating pag-iisip. Amen? The heart of the righteous is studied to answer. So the heart of the righteous carefully study what he will say. But the mouth of the wicked poureth out evil things. Yan sino ang maraming mga kalamidad at kabiguan? Yung mga walang habas magsalita. Ang matuwid at matalino, pili ang salita. Sabihin mo sa iyong katabi, ganun pala yun. Because your, our blessing will be the product of what we say. Amen. Kaya wag mo sasabihin matanda ka na. Lahat naman tayo tatanda. Igalang mo ang mga matanda ngayon habang ikay bata. Pagtanda mo may gagalang din sa iyo. Tingnan mo uli ang iyong katabi. Ang ginagawa mo ngayon ang aanihin mo sa darating na panahon. Na babaho ang kaba pag may katabi kang matanda. At nanlilimahid o oh, ikaw ay nagsasanay na sila itang kilikin. Para sa pagtanda natin, meron ding tatangkilik sa atin at hindi sasabihin amoy basura tayo. Amoy lupa. So, ating pansinin. Day after day will be a preparation for our future. And what you desire for your life to be in the future is what you are doing today. Our today will be our future. This moment will be the past hour after two hours. Nakaraan na po yun. Kaya kailangan po na ikaw ay magpatuloy na laging nagtitiwala sa Diyos. So number one truth, peace of mind is the greatest wealth of all. Ang payapang isipan, ang siyang pinakadakilang yaman ng higit sa lahat ng kayamanan. At dito po ay makikita natin mismo ang Panginoong Heso Kristo ay nagsabi, Huwag kayong aalis ng Jerusalem hanggat hindi kayo napupuspos ng kapangyarihang mula sa itaas. Para po sa pagpapatuloy ng programang ito, kailangan po namin ang inyong panalangin at pinansyal na suporta sa bawat kaloob ng inyong ipapadala, anuman ang halaga. Bibigyan po namin kayo ng anointing oil bilang pasasalamat sa inyong pagtulong at pagsuporta sa Greg Durante Ministries. So remember this, one verse in book of Proverbs, the blessing of the Lord, it make it rich. He added no sorrow with it. So the blessing of the Lord, and that blessing is the Holy Spirit. If you have the Holy Spirit, you can crisscross the globe. If you have the Holy Spirit. Because the Holy Spirit will teach us. The Holy Spirit will govern us. The Holy Spirit will direct us to where He desires to be brought. Kaya nais kong iyong maintindihan mabuti with the Holy Spirit, you can be victorious day after day, night after night. Peace of mind is the greatest wealth of all. Kaya nga po, marami po ang wala nito. At kung ikaw ay isa doon, ipakikita ko ang dahilan para maiiwas mo ang iyong sarili. Wala po sa ating hindi dumaraan ng utang. Wala po isa man sa atin na dumaraan na hindi nagkakasakit. Lahat po tayo ay may personal na karanasan sa pagkakasakit, pagkakapusan sa pera. Lahat po tayo dumaraan doon. At isang, lay isang layunin para tayo matutong magtiwala sa Diyos at sa pagtitiwala sa Diyos para tayo maging masinop at masikap. Laging tandaan mo po ang pera ay pag nawala pwedeng kitain uli pero pag ang oras kung ikaw ay 20 years old ngayon next year hindi ka na 20 hindi mo na iba maibabalik ang 20 years of age 21 years na next year kaya hindi na ibabalik ang oras kaya hindi dapat itong pabayaan kailangang gamitin natin ang bawat oras bawat araw bawat linggo. So, nais kong iyong maintindihan na ng kapangyarihan ng banal na Espiritu ang magtuturo sa atin. It's the anointing. I continued on because of the anointing. I am only victorious in every way because of the anointing. And the anointing, ipakikita ko po sa inyo, this is the power of the Holy Spirit. Sa 1 John 2.20. Pakikita ko sa inyo, unction ang tawag dito, pero the same word as anointing. But you have an unction from the Holy One and you know all things. So yung akala mo na hindi mo alam, pero lahat ay alam mo. Why? Because of the Holy Spirit in us. You have an unction from the Holy One and you know all things. Meron kang pahid ng kapangyarihan mula sa banal na isa. At nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Kaya pag may problema, alam ng Diyos na alam mo 'yon. Hello. Hindi ka idaraan, hindi ako idaraan sa problema na hindi natin mapagtatagumpayan 'yung problema. Lagi tayong magtatagumpay anuman ang suliranin. Why? Because we have an unction from the Holy One. And you know all things. Textbook will never remedy our problems. There are many books to read. I have so many books. But not all author of those books can be trusted. But the Holy Scripture. this can be trusted but you have an unction from the holy one and you know all things verse 27 but the anointing which you have received of him abideth in you so the anointing is the holy spirit come we kind of born again then you have the holy spirit the anointing is the power from on high But the anointing which you have revealed abided in you. Which you have received of Him abided in you. And you need not that any man teach you, but as the same anointing teaches you of all things and its truths, and there's no lie, and even as it hath taught you, you shall abide in Him. So, madali po ang sumangguni sa tao. Ano ba ang gagawin ko? Alam ko, ikaw ay dalubhasa dito sa area ito. Ano ba ang gagawin ko? And that, that, will help a bit. Makatutulong yon ng kaunti. Pero kung magsasanay tayo na laging sangguniin ng Diyos. Amen? Amen? Pati taong sasangguniin natin, kailangang idinikta ng banal na espiritu kung sino yung taong lalapitan mo. Amen po ba? Acknowledge Him and He shall direct thy paths. Sangguniin mo ang Diyos at itutumpak niya ang iyong mga daraanan. E nais kong iyong maintindihan, it's the anointing. The blessing that may, will make us rich is the Holy Spirit because the Holy Spirit knows where that treasures that has been prepared by God for you the Holy Spirit will direct you to where it is. So we are not after money, we are after destiny. Kaya nga, ang dalangin ni Pablo sa Psalm 72, kapansin-pansin eh, na sabi niya sa Diyos, paghariin mo po ang aking anak at mabuhay siya sa katwiran at magisyang siyang mapagmalasakit sa mga aba, sa mga nangangailangan sa mga mahihina, make my son uh, reign in justice and love the weak, love the needy, love the poor and love the oppressed and let him see that the blood of those who were oppressed are so precious in his sight. at ang isang nakaririndi doon Kapag ikay naging matulungin sa mahirap Solomon, ang kayamanan, ang ginto ng Shebat, mga kayamanan ng hari ay dadalhin sa iyo. So where will our provision comes from? Because we love the poor. We love to help the needy. Ayaw nyo yata. So nasa sa inyo po yun. Pero yun po yung susi ng isang buhay na kahit kapusin ay hindi mo mariringgan ng gaputok na reklamo. Laging papuri at pagpaparangal sa Diyos. Eh, normal po ang kapo sa pera. Hindi ka makakalakad. Eh, kahit ako, pag wala nang laman ang wallet ko, eh, nagdadalawang isip ako kung lalakad ako. Pero, inalis ko yung double-mindedness kahit wala pa akong pera, basta ako lalakad. Pag sinabi niya, pumunta ka sa Vietnam at mag-mission ka, hindi ko tinitingnan ang pera. Tinitingnan ko yung pagsunod sa Diyos at nung sundin ko ang Diyos, meron nang nagasikaso nung aking lahat ng kailangan para makapag-mission. Kaya kong ipaunawa sa inyo, your victory is your faith. If you trust God, if you believe God, if you expect that God will be with you and that God will always provide and position you into a place where there is no luck and no one. Kaya nais ko pong magsanay po tayo dahil ang Diyos ay naghahanap ng mga bagong mga payayamanin niya. Dahil yung mga pinayaman niya, nakalimutan na siya. The peril of wealth and riches is that they will forget God. They will think that they were the one who accrued and accumulated those riches, which is blatantly wrong. It is God only that provides. Kaya kailangan pag ikaw ay pinagpala ng Diyos, Wag mong lilimutin ang Diyos. Ipagmalaki mo ang Diyos dahil sa Kanya, kaya ako ay may sangpung Ang tapat sa maliit ay magtatapat sa malaki. Kaya nais kong iyong maintindihan mabuti, narito tayo ngayong February 17, dahil may malaking intensyon na gagawin ng Diyos sa bawat isang naririto ngayon. Amen po ba? And then ang pangalawa, faith is the greatest of all wealths So faith is the greatest of all wealths Because for us to be prospered, we have to please God. And there is no way to please Him sa so Hebrews 11.6, it is impossible to please God. It is impossible to please God. Hebrews 11.6, but without faith, it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. So faith, when activated upon, God will reward those who always act by faith. Act on faith. Act in faith. O so, pag ikay humakbang, ano po ang pananalig? Kaharap mo ang problema. Huwag mong isipin na mahirap yung problema. Ang isipin mo, ipinahintulot ng Diyos yung problema. Kaya hindi mo dapat problemahan yung problema. Kailangan manindigang ka, faith is this, that I can solve all these problems. That is faith. You are declaring and then you follow it through with action. Then gamitin mo ang iyong panulat. At kailangan marami kang notebook. Isulat mo ang probable uh, uh, thing na magiging kalutasan ng iyong suliranin. Kaya nais kong iyong maintindihan mabuti na ikaw ay pinili ng Diyos. Kahit ngayon ay pinilit ka lang, pero laging tandaan mo ang pagkapili sa iyo ay gagamitan Diyos ng mamimilit sa iyo. At sa simula ay parang uh, ikaw ay nagbibigay lang, pero later on, pagpapasalamat mo at ikay pinilit. At mararanasan mo na ang buhay na maunlad ay ang buhay na laging nagtitiwala lamang ay tanging sa Diyos. Faith is faith when it is impossible. If it is not impossible, faith is unnecessary. Kaya nga, napakahalaga po na iyong i-activate ang iyong pananalig. Uulitin ko, it is uh, the triple combination of three things. Believe, trust, and hope. Sumampalataya, magtiwala, at umasa. Ikaw ang nagbigay ng negosyo kung ito, kung ikaw ang negosyante, ikaw ang nagbigay ng negosyo kung ito, kaya ikaw ang magpapaunlad nito. Amen po ba? At ngayon ito ang problema ng negosyo. Isiwalat mo sa akin kung ano ang pwedeng aking magamit na kalutasan. And the Holy Spirit the unction, the anointing will reveal to you truths on how to solve one after the other your problems. At saan ka magpupuri pag nakalagpasan mo yung iyong pinagdaanan? Sa Diyos. Kaya nga po, nais nice kong magsanay tayong laging nagpupuri sa Diyos, laging nagpapasalamat sa Diyos. At pag nawala ang isang bagay, lakasan mo ang iyong halakhak sapagkat hindi para sa iyo yung kaya nawala. Nakukuha niyo po, Naala ko si Job. Kilala niyo si Job? Sa habang ako'y nagbubulay, sa Job 5, 22, ang sabi po sa Job, At destruction and famine thou shalt love. Sa pagkawasak at sa tagutom, ano ro ang gagawin mo? Maghimutok? Hindi. Ang sabi, humalakha ka. Kaya kung magiging po tayong masunurin sa salita ng Diyos, aalis ang sakit sa ating katawan. Amen. At destruction and famine thou shalt love, neither shalt thou be afraid of the beast of the earth. Laging tandaan mo po, pag taggutom, yung polar bear ay bumababa na sa mga bahay-bahay sa uh, bandang uh, Alaska at nangunguhan na ng pagkain dahil siguro wala nang makain sa kagubatan. So, yun po, mga mababangis na hayop ay bababa. Pero, ano ang sabi? Humalakha ka lang. Ay eh, mahirap pong sundin ito. Tingnan mo ang iyong katabi, mahirap isagawa ito. Kung madali po ang pananalig, marami na sa atin ang maunlad. If faith is easy, if faith does not require risk, marami na po sa ating maunlad. Eh pero, mahalakha ka sa panahon ng taggutom? Hello? But if you are a faith person, you will obey. Amen. Bakit ba tayo dinaraan sa mga pagsubok? Bakit ba tayo dinaraan sa mga karamdaman? Simple, sabi ron, sa 8-7. So, babay-bayin -bay po natin yung sitwasyon ni Job dahil siya ay napakayaman after the test. Though thy beginning was small, yet thy latter end should greatly increase. Bagamat ang iyong panimula ay maliit, malinggit, munti. Ngunit ang iyong hinaharap, ang iyong pagtatapos, hallelujah, should greatly increase. Yung lahat ng nawala, ibabalik sa iyo ng Panginoon. Bakit? Dahil sa panahon ng tagutumi kay tumahumahalakak, sinusunod mo ang Diyos. At itong mga gawain ito, 22-21. So sa 22-21, ano po ang sabi? Job 22-21, Acquaint now thyself with Him. And how shall you acquaint uh, your uh, yourself with the God? By obedience. Hello? So if you love in the midst of your tests and trials, you are acquainted with God. Amen? If you praise God, though you have a small amount of money, then you are acquainted with God. And be at peace, thereby good shall come unto thee. So, pansinin po natin, pag sanay kang magtiwala sa Diyos, ang mabuti ay dadating sa iyo. Ang lahat ng mabuti dadaloy sa iyo. 36.11 At ang sabi po doon, If they obey and serve Him, They shall spend their days in, in prosperity, and their years in pleasure. Hindi ka dapat nagtatagal sa sakit. Oh, hindi dapat nagtatagal ang sakit sa iyong katawan. Lap. A strong spirit will sustain his entire being. Ang isang malakas na espirito ay palalakasin ang buon niyang katawan. A merry heart doeth good like a medicine, but a broken spirit dryeth the bones. See yourself as strong as when you were young. Amen. Laging tingnan mo kung ano yung edad mo na ikay pinakamalakas at pinakamasaya, yun ang laging tingnan mo. At huwag mong pakinggan yung sinasabi, hindi, matanda ka na, sabihin mo, ingit ka lang. <laughs> Amen. Amen. At ano ang nangyari? Sinunod ba ito ni Job? Yes! At ang sabi sa Job 42, After the test and the trials, after the pain, for so many years, ano ang sabi sa 42.10? And the Lord turned the captivity of Job Where was Job kept, capt uh, a captive? Through that boils all over his body. When he prayed for his friends, also the Lord gave Job ilan daw ang ibinigay ng Diyos twice as much as he had before. Kapatid, magsanay ka sa Diyos. Humalakha kang lagi araw-araw. Hindi na baling sabihing baliw ka. Hindi na baling ikaw ay tuksuhin, tudyuhin na tuyamin, basta magpuri ka lang sa Diyos dahil ang Diyos ay naghahanap ng bagong mga milyonaryo na kanyang ma... Hindi, totoo po ito. Ang Diyos ay naghahanap ng mga tao mapagkakatiwalaan niya ng kanyang yaman at ang mga taong mapagkakatiwalaan na yung tao na yung yaman ay gagamitin niya sa kalwalhatian ng Diyos, gagamitin niya sa pangangaral ng mabuting balita, ay Gagamitin niya sa pagtulong sa mga dukha. At pag yun ang ating gawain, hindi hindi magkukulang ang ating kaapu-apuhan. A good man live an inheritance to his children. Ang isang mabuting lalangit babae nag-iiwan ng magandang pamana sa kanyang mga anak at ang magandang pamana ay ang iyong pananampalataya kay Jesus Kristo. Pag sila nagtiwala kay Jesus Kristo kung paano siya gumawa sa iyo, doble ang gagawin niya sa ating mga anak. Then thirdly, right word is spoken at truck. Good health. Ang tamang pananalita ang makahihikayat sa isang mabuting kalusugan. Lagi pong good word. May isang tirik na ang mata, isang pastora. At dinalaw ko siya. Simple lang naman po eh. Siya ay dilaw naninilaw na. At uh, wala nang buhay, wala nang pag-asa. Dahil uh, advance na yung kanyang sakit sa atay. At uh, hindi ko tiningnan yung mga palatandaan ng sakit. Ang aking tiningnan ay ang salita ng Diyos at ipinahayag ko ang salita ng Diyos at siya ay lumabas ng ospital na malusog kaysa dati. Anong sabi rito? And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Manalangin kang lagi. Kahit na ikay inutang at hanggang ngayon hindi ka binabayaran, ipanalangin mo lang siya. At pagyamanon nun, maaalaala ka. Dahil idinalangin mo siya. Amen po ba? Simple lang po ang buhay, simple lamang po ang buhay at yun ay ating dapat na maging araw-araw na gawain. Basta laging isipin mo na mas maunlad at mas matalino sa iyo ang iyong mga kaibigan. Na sila po'y paunlarin mo. Dahil pag maunlad ang mga kaibigan mo, walang mangungutang sa iyo. Tama po ba? So, idalangin mo sila, mag silang maunlad. Pero ko ay naalala ko ngayong sandaling ito, isang matandang babae, 89 years old. Siya pumupunta po sa gawain dito pag uh, uh, Nights of Revival. Hindi siya nakasalamin. At uh, ano ang kanyang layunin? Mag-offering lang. 89 years old from Cavite, makikipagsiksikan siya at pag minsan may nakukuhang kaluluwa dahil naaawa sa kanya, sinasamahan siya papunta rito. Nakapagliligtas siya ng kaluluwa sa edad niyang 89 years old. Bakit po kaya? Eh dahil ang sabi niya, si Pastor Durante, kailangan puntahan ko dahil ako nag-ipon para sa kaniyang ministeryo. <laughs> Napakaganda naman, ano pagdating eh. 89 years old, malinaw ang mata at malakas, nakikipagsiksikan sa bus at sa jeep. 89 years old. Ano kaya ang dahilan? Marahil siya ay sanay sa pakikipag sa Diyos. At ang nakikipag sa Diyos, hindi mo mariringgan ng reklamo. Tingnan mo ang iyong katabi. And then fourthly, Train your eyes, train your ears, train your lips. Seeing only what God desires you to see. Hearing only what God desires you to hear. And train your feet to go only to where God wants you to go. Sanayin mo ang iyong mata na makita yung hindi nakikita ng pangkaraniwang tao at pakinggan yung mga pangungusap ng Diyos. Dahil ang sabi ng Biblia, sa Psalms 32.8, laging tandaan po natin, hindi katatanda na hindi matagumpay. At ang sabi dito, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. So, ito po ay progressive. Ito po ay tuloy-tuloy. Ikaw ay bibigyan ko ng mga tuntunin at ituturo ko sa iyo ang daang iyong daraanan at ikay aking papatnubayan, ikay gagabayan ko ng aking mata. So maliwanag na tayo protektado 24 oras dahil yung mata niya sinusuyod tayo kahit saan tayo pumaroon, hindi tayo nag-iisa. Naniniwala ka bang ang Diyos ay nasa lahat ng dako sa lahat ng oras? Yes, He is omnipresent. He is omniscient, He is omnipotent. For the thine is the kingdom, the power, and the glory. So ang pamumuhay po na matagumpay ay aasa kang lagi sa Diyos. Magtitiwala kang lagi ay sa Diyos. At ito ay kailangang makasanayan natin. Kaya nga po, una, meron pong limang uh, uh, pwersa ng kadiliman. These are five evils na kailangang mapagtagumpayan natin. The evil of poverty, poverty and then ill health. And then ang pangatlo ay ay uh, ignorance, illiteracy and fear. Mag-focus po tayo ay doon sa fear. Marami pong kinatatakutan ang tao. At kailangan ang pagtagumpayan natin itong mga katatakutan ito at bibigyan ko kayo ng paraan kung paano ka magtatagumpay. Ang una ay fear of poverty. Yung takot sa kahirapan. Remember this, that through Jesus Christ, we were redeemed from the curse of poverty and the curse of sickness. Kaya, hindi tayo dapat magkasakit. Hindi tayo dapat naghihirap. Why? Because Jesus died for us and ensure and assure us that our life will be prosperous all the way. Pero, decision has to be made. Personal decision has to be made. Na ikaw ay lalakad sa katotohan ng dulot at bunga ng kanyang pag-aalay ng kanyang buhay doon sa Cruz sa Calvario. So, ngayon ating unawain. Ano po ba yung spirit of poverty? Nabasa ko ang rich dad, poor dad. Ikaw ba'y laging naging internet o nagsasurf sa iba't ibang website? Bisitahin mo rin ang aming website sa www.gregorante.com Nandoon ang mga maraming preachings ni Pastor Greg na nakakapagbigay ng kalakasan, kagalingan at katagumpayan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Anayahan mo rin ang iyong mga kamag-anak at kaibigan, mga kakilala, kaupisina at kapitbahay na sila din ay makarinig ng mensahe ng katapatan at kabutihan ng ating Panginoon. It's just one click away. Click it now www.gregdurante.com Doon sa Rich Dad Poor Dad, yung mayamang tatay, pag yung anak ay may gusto, ay sige anak, sige. O ito ang pera. Yung mahirap na tatay, huwag kang mag-aksaya. Saka mo na kailanganin yan. Hello? So, ano ang develop nang kahirapan nung tatay doon sa kanyang anak. Ano ang madidevelop sa kanya paglaki? Magiging siyang matipid at makitid. Masakit pero yun po ang katotohanan. Kapag hindi tayo natutong mabuhay ng tama sa pangangasiwa ng kayamanang galing sa Diyos dahil the only source of all our wealth is God. Though He uses us in our profession, in our business, whatever. The source is only God. Resources are many. The ways of God is infinite ways. Kaya kailangan sa Kanya lagi tayo sasangguni. Kaya nga, kung titignan po natin, hindi naman ibig sabihin ay iyong, yung uh, kukonsintihin ng iyong anak. Hindi po kailangan iyo ring ipaunawa kung paano ang tamang paggamit ng uh, uh, pagpapala. Kaya nga, kung titignan po natin, ang isa pong nagtagumpay na sa spirit of poverty ay yung taong laging ang bukang bibig ay ganito. At ito'y nakakasanayang ko mula pa noon. Bagong-bago yung nabiling second hand na sasakyan namin na bangga sa pag-uro. Nininerbiyos yung aking anak. At ang sabi ko, good work. Hello? Good work, <laughs> nabangga yung sasakyan pag atras. Good work. At uh, ang aking isip ay ganito, mapaparepare yun, pero hindi yung isip ng bata. Hello? Word of encouragement is far better than discouragement. One time, dumating uli, binunggo ng truck yung tagiliran. Yuping-yupi. At sabi ko, marirepay yan. So, do not speak any word of discouragement because we are destined to encourage. You are like Barnabas. Ang pera nakukuha yan. Hello? Pero ang bata, pag nalugmok sa hindi mo pagtitiwala sa kanya. Kaya sabi ni Pablo, excel and edifying the church. Maggi kayong mahusay sa pagpapalakas ng pananampalataya ng buong simbahan. Amen po ba? Kaya nga po nais kong iyong maunawa at maintindihan. Prosperity has great responsibility and great accountability in it. Isusulit po natin ang ating kasaganaan. Isusulit po natin ang lahat ng perandaraan sa ating kamay magtutuos. Meron din po sa uh, langit na kowa. <laughs> Hello, alam niyo yung kowa? Ano yung kowa? Commission on Audit. So, i-audit yon at sasabihin saan mo ginastos ito at bakit mo ginastos. Pero pag tama ang gastos mo, wala nang auditing sapagkat sa lupa pa lamang ikaw ay pagpapalain na. Kaya nga po nais kong iyong maintindihan. Fear of criticism. Marami po ang dahil sa ayaw mapipintasan, ayaw mahuhusgahan, ayaw mahatulan, kaya nagpipilit na maging perfecto sa pamamagitan ng kanilang kakayahan. Pero itong natuklasan ko, the more I desire to be perfect, the more I fail. Habang hinahangad ko na hindi magkamali, lalo akong nagkakamali. At ang dahilan ng aking pagkakamali ay dahil pinahahalagahan ko na wag akong uh, i-criticize ng tao. So that way, hindi natin napupuna, we are after the praises of men and not after the praises of God. Sabi nga ni Pablo, if I am after the praises of men, then I am not worthy to be his servant. But, thanks be to God because I desire only the praises of God. Ang hangarin ko lamang ay ang papuring mula sa Diyos, kaya siya'y matagumpay. Eh. Kaya, basta laging tandaan mo, yung kritiko mo ay mga... Remember, these critics are people who doesn't dream. Critics are passive people. Dahil ayaw niya na ikaw ay umunlad, kaya ikaw ay i-criticize. So, do not fear criticism. Habang ikaw ay pinipintasan. Katulad noon, nung magkaroon ako ng kauna-unahan sasakyan, e, hindi naman mukhang sasakyan talaga. E, Sira ang dalawang ilaw sa harapan. At tapos, uh, puro uh, kalawang ang body ng sasakyan. At iniuwi ko at nakita ng mga kaibigan ko. At ang sabi, sasakyan ba yan? Sa'yo, oo, oh, tumatakbo. Hindi. Yan ay uh, Um, ang sabi niya, yan ay uh, kulahan yan eh. Hindi <laughs> yan sasakyan. Pero, ako naging maligaya kahit ako ay uh, pinipintasan at kahit ako ay kinikritisize. At biglang, ang sabi ng isang kapatiran, ako'y may talyer. Bigyan mo ako ng liman libot, pagagandahin ko yung kotse mo. Eh, nung bumalik uli ako sa aming bayan, maganda na yung kotse, bakit hindi nasira ang loob ko doon sa criticism? Dahil laging tandaan mo na pag ikaw ay matapang, hindi mo katatakutan ang pamimintas. Tingnan mo ang iyong katabi, matagal ka dapat na maunlad, pero dahil pinipintasan ka kanang kumari mo, kaya ayaw mong gawin yung nasa puso't isip mo, gawin mo. Amen. So, and then thirdly, fear of ill health. Kadalasan po ang takot sa pagkakasakit ay inuusisa si Lolo. Ito ang sakit. Si Lola, ito ang sakit. Tatay, nanay ko, ito ang sakit. Mga kapatid ko, ito ang sakit. So, saka, hindi man niya iniisip na baka siya magkasakit, pero silently, sublimely, ay nagkakaroon siya ng fear inside. Hanggang sa manghina yung kanyang immune system dahil sa katatakot. Hello? Kaya laging tandaan mo, if you are in Christ, you are a new creation. Behold, all things are passed away. Behold, all things are passed away. A new generation it has been started through you the moment you born again you are born again you are a new creation you are not affiliated anymore to your uh yung iyong mga ninuno hindi ka nakadugtong doon ikay bagong nilikha amen hallelujah sa matthew uh, 117 and a generation comes ano po ang sabi at ang bagong lahi dumating at itong lahing ito ay ang lahi ng panginoong Hesus Kristo So all the generations from Abraham to David are 14 generations and from David until the carrying away into Babylon are 14 generations and from the carrying away into Babylon unto Christ are 14 generations and the next generation is the generation of Christ. So the so 2 Corinthians 5:17 if any man be in Christ he is a new. Wow, so if Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Hindi ka na magkakaasma. Hindi ka na magkaka -diabetes. Hindi ka na magkaka-cancer. Why? Because you are a new creation in Christ Jesus. And it take a faith action. Kailangan ang faith action. Amen? Kailangan ikay manindigan na ang salita ng Diyos ay totoo. Amen to to Amen. Hallelujah. At mararanasan mo ang katotohanan ng ito at mamalayan mo lang na ikaw pala ay 85 years old na. Dahil wala kang kinatakutang anuman sakit at ikay laging magiging malusog. Then fourthly, the fear of lost of love. Na baka pagtanda ko, pabayaan ako ng aking mga anak. Huwag kang magsasalita ng gano'n. Sapagkat ang mahalaga basta iniibig ka ng Diyos, period. Pag iniibig ka ng Diyos, kahit ang anak mo, hindi mo naman mapipigilan ang anak mo na sa paligid mo tumira eh. Dahil sila ay mayroong sariling identity at may sarili silang destiny. Amen? So kahit na ano ang pagpipigil mo, sila ay mapupuntang palayo sa'yo. Pero laging tandaan mo, dahil iniibig ka ng Diyos, ang Diyos ang magdadala ng aaliw sa iyo. Amen. Siya ang magdadala ng mga ibang tao para sa pagtanda mo dahil ikaw ay tumulong sa mga matanda. Sa panahon ngayon, pagtanda mo, may mga tao rin darating sa iyo na may dala rin tulong. Amen. So, napakahalaga po na iyong ituon lagi ang pag-ibig mo ay sa Diyos. Paniwalaan mong iniibig ka ng Diyos ng lubusan ang hustuhan at tuloy-tuloy. Amen? Basta yun po ang pairalin mo, pakilusin mo, iniibig ako ng Diyos, iniibig ako ng Diyos, iniibig ako ng Diyos. Kaya nga, matisod ka man, iniibig ako ng Diyos, masugatan ka man, iniibig ako ng Diyos, walang magagawa, napakadali ng paghilom ng mga sugat kapag ika'y naniwalang iniibig ka ng Diyos. Karanasan ko po, kaya nalalaman ko na ito ay totoo. So, ang pang uh, lima is the fear of the fear of the loss of liberty. Ang sabi nung isa, pag matanda na ako, ito, hinanda ko na ang tungkod ko. <laughs> so, pinaghandaan niya ang pagtanda ay hindi na siya lalakad ng diretsyo. So, ang kanyang paghanda ay lalakad siya na may tungkod. So wala naman pong problema doon dahil marami naman tungkod gusto mo ay yung mamahalin pa kung talagang tungkod ang gusto mo sa pagtanda Ang just po ay napakabuti he will always provide pero kung hilingin mo na matibay ang iyong tuhod pagka-tanda natin katulad nga ng babaeng 89 years old na matanda na pero nakapagsisiksikan pa sa uh, uh, mga sasakyan at nakadadalo pa ng gawain kaya nais kong ipaunawa sa bawat isa hinding-hindi ka po magihirap sa iyong pagtanda dahil kahit matanda na kayo, kahit puting puti ang inyong buhok, akong si Yahweh ay magmamalasakit pa rin sa iyo. Malimot man ng isang ina ang kanyang sanggol na pasusuhin, akong si Yahweh hinding-hindi kita malilimutan. Amen? Kaya nais kong ipaunawa sa iyo na nasa isipan tayo ng Diyos sa Jeremiah 29:11 ang sabi ng Diyos. I know the thoughts that I think toward you for I know the thoughts that I think toward you says the Lord. Thoughts of peace and not of evil to give you an expected end. Sigurado po ang kinabukasan natin. At dito makikita po natin uh, relasyon lang po sa banal na espiritu, relasyon lamang po araw-araw sa Diyos. At pag ikaw po ay naniniwalang maganda ang iyong hinaharap at maganda ang iyong kinabukasan sang ayon sa iniisip ng Diyos, ang paghingi mo sa Kanya ay malalaki sa 33.3. At inutos ng Diyos, call unto me. Yun pong call ay, yun po'y malakas na tinig. So, tawagan mo ako sa malakas mong tinig, and I will answer thee and show you the great and mighty things which thou knowest not. So, out of the problems that we are engaged in, when we call to Him, He will give us picture of the future. Amen po ba? Kaya na, is kung iyong maintindihan, He will show us great and mighty things which we doesn't know. Pakikita niya. Dahil ang Diyos pagsumagot, ang sinasagot niyang madalas ay yung hindi natin hiningi. Sa Ephesians 3.20, ang sabi roon, ang sabi po doon, Now unto Him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. So, God work in tandem. God work hand in hand with the Holy Spirit that is in us. So, according to the power that worketh in us. So, ang kanyang pagkilos at paggawa ay sangayon doon sa kapangyarihan yang nagtatrabaho sa atin and that power is the power of the Holy Spirit. And the power of the Holy Spirit will comport us, the power of the Holy Spirit, will uh, we will agree with what God is uh, intending to do through our tests and trials. Ipakikita ng Banal na Espiritu, magtiis-tiis ka lang, Greg, dahil sa dulo niyan ay ganito ang mangyayari at makakamit mo. So in advance, I have an advance information of what will be mine after the test. Kaya laging iyong intindihin na napakaganda po ng ating buhay at pananampalataya din. Number six, fear of old age. Tingnan mo kung may mga katabi kang matanda, tapikin mo siya, sabihin mo, lolo. <laughs> sabihin mo, lola, huwag kang matakot sa pagtanda. Laging tandaan mo po, tayo'y tumanda at tayo'y malaking hamon sa mga kabataan. Sapagkat so ang mga kabataan ay nasaksiyan nila ang katapatan ng Diyos sa atin. Amen po ba? Nasaksihan nila ang mga pinagdaanan nating labanan at nakita niyang hindi tayo sumuko. So we are a model in a testimony of so many tests and trials that we gone through, we went through and we passed it with victorious smile. Napagtagumpayan natin. Kaya nga nais nice kong ipaunawa sa iyo at ang gustong gusto ko ay yung aklat na tough times never last but tough people do. At doon ay sinabi ni Robert Shuler na yung kanyang tatay ay isang farmer at siya ay nabubuhay lang sa pananalig sa Diyos. So, siya ay nagtatanim at yun ay loan lamang niya sa bangko. At sa pagtatanim niya, ay biglang uh, nung mag-aani na siya, dumating ang isang malaking tornado. Sira ang lahat ng pananim niya, wasak ang kanilang bahay at walang natira na matitirhan. At sabi ni Robert Schuller, at siya ay mga 13 or 14 years old noon, tinignan niya ang kanyang tata na hinihintay niya kung ano ang maririnig sa kanyang bibig. At ang sabi sa kanya ay ganito, Robert, let us begin to flow the field again and we will plant new seed. At ang sabi niya, hindi ko nakalimutan yung kanyang sinabi sa panahong yon ng kanyang napakatinding pagsubok. Baon sa utang at wala siyang aanihin. Pero ang sabi niya, tayo'y mag-aararo at magtatanim na muli. Again, live your faiths because you are modeling your faith through the next for the next generation. Ipakita mo na hindi ka nariringgang walang pera sa gitna ng kakapusan. Hindi ka nariringgan na ikaw ay natatakot. Kung ikaw ay matatakot, pumasok ka sa kwarto mo at doon ka humagulhul at maglupas sa'yo. Sabi mo, Lord, takot natakot po ako. Hidangin po ako. Pero wag sakitan ng iyong mga mahal sa buhay. Hello? Amen. Kaya may wailing walls na itinayo sa Jerusalem. Dalawang ulit ako, tatlong ulit ako akong uh, sumusuntok doon sa wailing walls. At tuwing babalik ako ng Pilipinas, lutas ang lahat ng iniiya ko doon sa wailing walls. Pero higit doon ay ang ating pagtawag ay sa Diyos sa pamagitan ng banal na Espiritu. And then seventh, so wag kang matakot sa iyong pagtanda. Seventh, the fear of death. Dito po maraming takot na mamatayin. So ngayon, ikaw ba'y takot mamatay? Pag ikaw ay takot mamatay, ahaba ang iyong buhay habang natatakot kang mamatay. Pero hindi mo mai enjoy yung extension ng iyong buhay. Kailangan katulad ni David ay sabihin natin, I will not die but live to declare the work of the Lord. Kahit na ako'y matanda na, I will continue on declaring the work of the Lord. Kaya, makakalimutan mong ikaw pala'y mamamatay isang araw. Sapagkat ikaw ay gumagawa sa ipinagagawa sa atin ng Diyos. And then, for us, para po tayo ay magkaroon ng tibay at katatagan para hindi tayo madaig nitong pitong katatakotang ito ng sangkatauhan kailangan po magkaroon ka ng internal strength. Internal strength. At naalaala ko ang mga tubo ng tubig. Kahit nasa pusali yan, kahit mabutas yan, hindi makapasok ang dumi. Bakit? Because of that internal pressure. Kaya kailangan internally magkaroon ka ng pressurized Uh, intensity sa iyong buhay na relasyon sa Diyos. Sabi nga ng asawa kong paulit-ulit, bakit para kang hindi natitigatig? Para bang wala kang uh, problema? Para bang uh, hindi mo alintana ang mga uh, nangyayari? Because of that internal pressure inside me. Remember this, na yung pressure ng tubig ang lalabas lagi kahit nasa puso sa yung tubo ang lalabas lagi malinis na tubig if i am under pressure kailangan lumabas sa akin malinis na salita amen amen, amen. amen. hallelujah so uh, for us to have that wonderful uh, wonderful word that will come out of our mouth number one, learn to obey with joy So, matuto ka. So, for us to develop an internal strength, kailangan magsanay tayo na sumunod ng may galak. Amen? Without complaining. Ngayon, ako'y nabubuhay ay hindi para sa akin at hindi para kung kani-kanino. Ako'y nabubuhay para sa Diyos. Diyos. At laging tandaan mo, kapag ikaw ay may takot sa Diyos sa ang asawa mo ay ikay laging pinupuna ng kamalian mo, magdiwang ka at meron kang asawang namumuna. Tahimik. Ang pagunlad ng pamilya ay nasa pag sa samahan ng mag-asawa. Learn to obey with joy without complaining. Sundin natin ang Diyos ng may kagalakan at huwag tayong magreklamo kung hindi natin maintindihan. Kaya nais kong iyong maintindihan mabuti. So, learn to obey with joy without complaining. Magsanay ka. Sanayin mo ang iyong sarili. And then, number two. So, number two is fervent prayer. Laging nagiinit dapat ang iyong panalangin. Laging ang panalangin mo ay ang isa pong maalam na panalangin ay hindi yung iyong kahilingan ang laman ng iyong panalangin. Pagdai mananalangin, ang laman ng ating panalangin ay yung katugunan. Salamat, Panginoon, dahil ibinigay mo na ang pondo ng aking mga tseke. Hello? So, you are siding with the answer. Dahil ang sabi ng Biblia, when you pray, believe that? Ayun. And you shall have it. When you pray, believe that you receive it and then you will have it. Kung ikay man na langin iyong ipahayag na natanggap mo yung iyong hiningi dahil God always answer yes. There is no no is not an answer. Yes is only the answer. Huwag mo paniniwalaan ng no. So laging yes ang answer ng Dios because all the promises of God are all yes and amen in Jesus Christ. Kaya ang hingin mo yung pangako ng Dios that he will supply all our need according to his riches and glory by Christ Jesus. Is your need not covered with that supply? Your need is covered with that supply. Kaya nais kong iyong maintindihan na kailangan ang regular fellowship, number four, regular fellowship with the Holy Spirit. Kailangan kayo nakikipagmiig araw-araw sa banal na Espiritu. Kailangan umaawit ka sa banal na Espiritu. Kailangan kinakausap mo at pinakikinggan mo ang boses ng banal na Espiritu. At sa gayon, ikay magiging matibay inside. And then, ang pang-apat ay worship. Fervent prayer, regular fellowship with the Holy Spirit, ang pangatlo, and then, fourthly, worship. And then, fifthly, consistent reading of your Bible. Tuloy-tuloy at walang tigil na pagbabasa ng iyong Biblia. Kahit hindi mo maintindihan, basta basahin mo. Ito po ang tatanungin ko sa inyo. Pag ikaw po ba'y nasa buffet restaurant, pag ka, halimbawa, yung isang restaurant ay 35 ang, ang ulam. So, kapag kumuha ka ng lima, nalalasahan mo po ba yung isa-isang lasa ng ulam? Hindi po. Pero naniniwala ka ba na pag kumain ka ng tigkukunti doon sa 35 uh, ulam, naniniwala ka bang nasa katawan mo yon? Yes. Ganon din ang pagbabasa ng Biblia. Kahit hindi mo nauunawaan, basta binabasa mo ang Biblia dahil ang sabi ng uh, kasulatan, ang nagbabasa ng Biblia ay pinagpala. Those who read the Bible, the Holy Scripture is blessed. Amen? Those who meditate on the Word is blessed. But more blessed are those who activate, who put into practice the Holy Scripture. Kaya nga po, napakaganda po na magtuloy-tuloy tayo. And in closing, It is not on bread alone that man shall live, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. So peace of mind is far above all the wealth in the world. Pag ikaw po'y may payapang puso, laging tandaan mo po, by the power of the Holy Spirit that lives in us, tayo po'y laging magtatagumpay, maririnig natin ang tinig ng Diyos, at tayo magdidiwang, at laging tandaan mo, sakit ay aalis kahirap ay mahihiyang manghimasok sa iyo sapagkat ikaw ay nabubuhay na laging nagpupuri, sumasamba at nagagalak lagi sa Panginoon. O Diyos sa aming ang madakila at napakabuti, kung paano ito ay nakarating sa akin, dumaloy ito sa bawat isa at makarating din sa kanila at dumaloy din ito sa kanila. Maganap at mangyari nang aming tagumpay ay tuloy-tuloy. We are from victory to victory. And it will be glorious in the next future that you have allotted to every one of us. Ikaw po ang malwalhati, ikaw ang maparangalan, in Jesus' name. And everyone said, Amen.